So, gagawa tayo ng toothpaste slime! Hey guys! It's me, Isabella. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please click the subscribe button and the notification bell para update ka sa aking mga videos. So, ang gagawin natin ngayon is toothpaste slime! So, kailangan natin, dalawa lang ingredients is salt and any kind of toothpaste. Ang gamit ko is close up. And nabili ko lang to for 9 pesos! So, let's see kung mag-work ba siya. And alam ko ang key dito is ang pag-mix. So, i-open na natin. And gamit twin pa. So, sisimutin natin to para hindi sayang. So, let's cut. Oh, yeah. Wow. So, pag naging slime to, ang color is pink. Magiging pink siya kasi gumamit din tayo ng salt. Sisimutin ko lang. Wow, ang dami din palang laman ng isang ano. Oh, oopsie. So that's enough. Ito naman sa other side. So that's good amount. So let's add 3 pinch of salt lang. 1, 2, and I know this. So that's enough muna. Tapos kung kayaan ko pa, maglalagay na lang ulit ako. Let's mix. Wow, ang dami. Same color siya ng ano ko, ng mixing thing. Mixing spoon. Isa pang pinch kasi it doesn't look like slime very much. And siguro naman alam niyo to, yung ganon. Okay. Wow. Sa totoo, sir, in real life, kitang-kita mo yung salt. So, mix well lang natin siya. So, I think na-mix well ko na siya. And tignan nyo na guys, mas naging lighter red siya kumpara kanina na sobrang dark. Mas naging pink, peachy pink. Yan. Then, isa-set lang natin siya sa freezer for 24 hours. So, see you tomorrow! High five! The next day. So, after 24 hours, ito na ang kinalabasan ng salt and Colgate. And fresh from freezer siya, kaya malamig pa. Let's see kung nag-work siya. So, ang lamig. It kinda looks like slime. Ganun pa din siya.
Ganun pa din siya katulad kahapon. Yung itsura niya, texture niya, pero mas malamig. So, I will consider this fail. I really thought that it would work. Yung napanood ko dito sa YouTube nag-work. So, I don't know kung anong mali ang nagawa ko. Ito siya wala sa container. Ang ganda ng kulay niyo pink kaso hindi siya naging slime. Hindi siya naging slime. So guys, failed tayo sa Colgate and soap. Pero sa next video ko, itatry naman natin yung Colgate and sugar. Wow! So guys, that's the end of the video. I hope na nagustuhan ninyo ang aking Colgate and salt. See you in my next vlog. Bye-bye!